Dapat ba marami akong pera? Dapat ba magarang aking kotse? Dapat ba malaking aking bahay, malamansyon? Dapat ba ako'y isang sikat na tao para ako'y madaling magustuhan ng isang babaeng aking iniirog? Sa katotohanan yan, kung meron ka niyan, mas madali. Pero kung wala ka naman, karamihan sa atin wala niyan, meron naman mga paraan. Ito yung 7 tips na tinatawag natin para na sa ganon mabigyan kayo ng pagkakataon, mapaibig ang inyong minamahal o ginugusto o iniirog na maging kapartner nyo sa buhay. Number 1 tip natin, dapat maayos ang grooming mo. Ano sabihin ng grooming? Dapat naliligo ka araw-araw para hindi maanghit ang iyong amoy, walang BO. At siyempre kinakailangan magbihis ka ng maayos, magsuklay ka ng maayos, para na sa ganon, maging kaakit-akit ka rin doon sa iyong minamahal o ginugusto o iniirog. Pangalawa, dapat magaling ka sa isang bagay. Kung ano man ang iyong trabaho o ang iyong mang ginagawa, ang iyong mang kaalaman, maghasa ka, hasain mong sarili mo para na sa ganon, maging magaling ka. Kasi kahit nasabihin mong hindi ka mayaman, hindi magarang kotse mo, pero kung magaling ka sa isang bagay, magiging kahanga-hanga ka sa iyong babaeng iniirog. So, dapat hanapin mo kung saan ang galing mo at lalo mo pang pagalingin ang iyong sarili para na sa ganoon maging katangi-tangi ka sa trabahong yon. Pangatlo, dapat maging good listener ka. Pag kinakausap mo siya, hindi palaging tungkol sa iyo ang kinekwento mo. Maging good listener ka. Let her tell her story to you. Hayaan mong siya ang magkwento sa iyo. Pwede ka magtanong sa kanya, ipakita mong interesado ka sa mga hilig niya at kanyang kagustuhan. Bigyan mo siya ng oras na makapagkwento sa iyo para maging kapalagayang loob ka niya. Napakahalaga nun. Pang-apat, mag-exercise ka. Para nang sa ganon, pag nag-exercise ka, magkakaroon ka ng maayos na pangangatawan at maayos na pag-iisip, mahinahon na pananalita. Yan ang iyong dapat gawin. Mag-exercise ka. Panglima, be confident. Ibig sabihin, pag maging confident ka sa sarili mo, hindi yung mayabang ha, iba yung yabang sa confident. Ang confident, ibig sabihin, huwag kang mahiyain. Kung meron kang gustong sabihin sa kanya, gusto mong ipaalam sa kanya na gusto mo siya, sabihin mo sa kanya ng diretso, huwag kang mahiya. Kasi pag mahiyain ka, parang ginagawa mo, hinuhulaan niya kung ano talaga yung gusto mo. Dahil karamihan naman sa ating mga kababaihan, naghahanap rin sila ng tamang kapartner sa buhay. Ngayon, ang tanong na lang yan kung ikaw ba yon. Kaya nga kinakailangan, be confident, sabihin mo ang iyong hangarin sa kanya na maayos at sabihin mo kung ano yung pangarap mo para sa inyong dalawa. Pang-anim, dapat maging attentive ka. Ibig sabihin, attentive, yung bang pagka mayroong mga okasyon, bigyan mo siya ng mga maliliit na bagay, tsokolate, bulaklak, kahit na anong maliliit na regalo na pwede mong ibigay, hindi naman kinakailangan mahal, para lang ipakita mong thoughtful ka sa kanya. So, attentive ka, thoughtful ka sa kanya, at nang sa ganon, mahulog ang kalooban niya sa iyo dahil nga binibigyan mo siya ng oras, binibigyan mo siya ng kahalagahan at importansya. Napakahalaga nun. Panghuli, be a good gentleman. Ibig sabihin ng be a good gentleman, hindi lang yung pakitang tao. Kinakailangan maging totoo kang gentleman. Kondisyonin mo iyong pag-iisip na ikaw ay isang Ginoo na naririto sa lipunan upang makatulong sa kapwa. Hindi lang para sa sarili mo. Kaya kung may mga nakikita kang matanda, pwede mong akayin, tulungan yung mga bulag na tumawid ng kalsada, buksan ang pintuan ng iyong namahal o iniirog. Kalahat yan, pagiging being a gentleman yan. Dapat totoong gentleman, hindi ipakitang tao lamang. Para na sa ganon, mas madaling mahulog o mas madali kang magustuhan ng iyong iniirog. Dapat ang hangarin mo ay tapat din. Sabihin mo kung ano yung totoong pangarap mo, hangarin mo sa kanya. Hindi yung panay pambobola. Para na sa ganon, maging mas maayos ang iyong pagsasama kung sakali mang kayo ay magkatuluyan. Yan lamang po mga kababayan at kaibigan. Ako nga po pala si Michael Sai, ang inyong dad ng bayan.